Ano ba? Hindi mo. Okay lang nga mo. Tara! Dami ng palaroan pala dito, Jing. Grabe. Ganito tayo ngayon sa SM. Ano ba? Oh, dami dito pa eh. Ging, ging, sayaw, sayaw, ging, ging, sayaw, ging, ging, sayaw, ging, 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 ging. No, yeah, banat. No, you know. Yeah, beli sayaw. Yeah, banat. Ikaw maya. Ano na yata eh? Guys, smile. Ayaw mo? Jig, hanggang mo ikaw star of the day. Yo. Apa? Wala ka ba? No. Mababay ka nga nito.